Secret mo. Meron akong 4 na jowa. May nanliligaw pa sa akin. Pero may original boyfriend ka talaga dun? Meron po. 9 years na po kami. Live-in po kami. Kasi parang hindi na maganda yung pagsasama namin nung 9 years. Pero nagsasama pa rin kami para lang sa pinatayo namin na parang mga naipundar namin. Yung pangalawa, niligawan niya ako pero hindi niya alam na may boyfriend ako, na may ka-live-in ako. Up until now? Yes po. Yung pangatlo naman, kababata ko siya. Sa probinsya po. So niligawan po niya ako. Dati nasa probinsya siya. Pero po, nandito na po siya sa Manila ngayon. Yung pang-4, madalas po kami magkape sa labas. Hindi po ako nagpapahatid sundo. Medyo nakukonsensya na. Pero mahal ko po silang 4. Yung hinahanap ko is yung parang mag-effort siya. Hindi kasi parang nawala na yun nung tumagal na kami. Nahanap ko yun dun sa mga bago. Sino number 1 mo? Yung number 2 po. Yung pangalawa. Next. Yung una. Sumunod? Tapos yung childhood ko po, yung kababata ko. Tapos yung isa po na taga dito. Ang plano ko po kasi ngayon is makikipaghiwalay dun sa una. Okay, buti hindi ka pa naluhuli. Hindi naman. Hindi pa. Masasabi mo bang magaling ka? Medyo, kasi sa 9 years namin, wala siyang pinagdudahan kahit isa. Busy siya, busy rin ako. Kaya hindi niya ako nahuhuli kasi never namin ginalaw yung cellphone namin. Hindi kami friends sa Facebook. Natatakot po ako sa number 2. Kaya nga po ang balak ko po sana is isa-isahin. Si number 1, si 3, at si 4 na hiwalayan. Kasi titira ko sa number 2. May kilala ka rin ba na nagmamahal ng 4 na tao? Grabe, hindi pa ginawang 5 para sana first 5. Basketball yarn. Charot! With harot! Bakit nga ba hindi tayo marunong makontento sa isa? Bakit nga ba hindi na lang agad-agad i-break kung hindi na masaya? Bakit kailangan muna na magpapasok ng iba para malaman mo talaga sa kaloob-looban mo kung sino ang mas matimbang at kung ano ang dapat gawin? Sa pamamaraang yun, ay makakasakit tayo. Dapat tapat at totoo lang, parang hindi isang politiko. Na puro pangako. Pero hindi naman pala nagsasabi ng totoo. Ay! Charot with harot. Hindi naman lahat siguro. Malapit na kasi election kaya nagpapaalala lang ako sa'yo ha, kabisyo. But kidding aside, kung hindi ka na makontento sa iisa, pakawalan mo na siya. Because letting go means choosing yourself and choosing to lande or harot to many. Charot with harot. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Na-in love ako sa asawa ng kabit ng partner ko. Ulitin ko lang yun Na-in love ako sa asawa ng kabit ng partner ko. So meaning may partner siya.
Tapos, merong kabit yung partner niya. Tapos yung kabit ng partner niya, may asawa. Tapos dun siya na in love. So meaning, yung partner niya may kabit, tapos yung naging kabit din naman niya, yung asawa ng kabit ng partner niya. Ay, what an interesting story. Nga no, para gantihan mo din yung partner mo kasi nangabit. Bakit di mo na lang gawing kabit yung asawa nung kabit niya? Para quits-quits lang. Charot with the rot. Uy, ngayon lang ako makakapagbasa ng ganitong klaseng secret file. Well, ano kaya yung mangyayari? Ano kayang mga naganap? Ano kayang posibleng maging problema? Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling po ninyo ang inyong Basta Princess DJ Raketera at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Iba ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number